Pugsit na tayong. Ligo pugsit. Ibok mo itong ano, 92.3, sakay daw alas 3. Ito, alas 3. Oo, alas 3 itong 92.3. Ito. Text ko na lang, text ko na lang. Siguro. Documented to 3. Sa ano daw na ibok mo daw ng alas 3 sa sakay. Documented to 3. Sasakay daw ng alas 3. Oo. Hindi, wala na kami ng bahala. Nandito nasa lagay, nasa ibong ko kami. Oo, ito. Okay, yan. May dala na yung pizza. Pizza lang naman, di ba? Mabang pizza, okay na. Oo, ganyan lang to. Oo nga. Oo nga. Okay na. Tawag na lang mamaya. Paano ako ito? Si Orasyon, wala yung cellphone niya. Nahuli ng message, pinalibak. Wala mga kayong ganyan. Hindi lang totoo yan. Si Orasyon ba na lang?
Yung oras yun. Hindi diskitado. Oo. Yung dalawa. O, sige. Oo. Kaya gusto niya, may lumabas yung yung bigo na yung sipuna na unbreakable. Waterproof, unbreakable. Oo, sige. Sige. Sabi niya sa akin, nasa na yung 1927. Sabi ko, umuwi na kayo dalawa na parang. Mabuti po, sinabi mo. Mababaho sana kami. Pasayro nila, transfer na. Ay, hindi ba? Wala pang matransfer. Nauna na yung 11 utos. Nauna na. Oo. Nandiyan naman yung isa. Parang meron pa ka. Oo. Ito, nandiyan mo, Bigo. Flores Mabon. Nagligpit na buwi. Gabi ang ligpit na. Ayun. Kontes na lang ito. Ito si ano? Si ay. Sino? Question, isa. Wala, ano sa bye-bye? Bye-bye? Oo. Bakit? Uy, Lalabas sa yung mga kaya nasa suot. ilalabas na? Oo. Kailan? Ayun dito. Kukuha ng ano. Ewan ko, kung monitor ba yun? Sabi ako pag-monitor. Oo. Yun ang tatakbo ng suot. Pinsi yung Ising ulit? Kasama yung viewing na? Oo. 15? Ha? 15? Oo, kasama yung 15. Gabi ako. Bukas. Monitor ka mo siya. Banarap na ko rin eh. Ha? Monitor mo ka mo. Monitor ka mo. Oo. Gabi ako.
Interview mo yung 15, ano? Ha? Kasi yung 15 sa atin, ano? 1 8, 1 5 8. Ano, salamin? Yung magkano laglag ang salamin? 0.8 yun. 0.5 yun. Pero kasi, ay, si Bahon, nasa ano? Bawal. Wala dyan. Wala dyan, nasa ano? Nasa Bumaka. Bumaka ba yun? Kasama yun? Kasama kin sila yan. Oo. Yung may anong pagkulang sa Raymond. Juan Luis. Yung ano? Uwa. Wow. Sa ganyan. Yan, tinitawan natin yan. Sayang yan. Oo nga. Ay, limot pa rin. Kano. Yung Juan. Yung Andalusia ko lang nagkuha. Kay Jowa, sayang. Ganda sa ano po. Nagkuha ba yan? Yan, ano? Andalusia? Andalusia at saka yung Ense? Oo, tsumalad yan. Ay, ganun ba? Oo nga, kasama nga daw yan. Sabi ng Pepe. Sige na si Pogi, oh. Okay, Legaspi. Ha? Legaspi yan. Yes, yan. Oo. Pwede na pala siya, no? Yes, yan. Ano yung mga unit nila, oh. Ino na. Mga ID kit. Akala ko, Akin na. tabako lang ang open. Ayaw mo na yan. Pero pala nag-explain. Ang ano lang natin, ang pwede na sa medyo mahina. Hindi mabay ka. Engine driver kasi, kaya manok-manok na. Oo. Kaya na pwede yung driver. Layo-layo pa nag-explain. Kung buhay, ano yan, kasi kaya na matututin na, akin na. Naramdaman niya na. Naramdaman na nakasunod tayo. Supply. Dahil si Rasis. Si Rasis. Pag-order sa Tagay. Sa Libanan. Pag-order niya. Inaabot, ano? Inaabot na. Down.
Binibigay. Tinatanap na. Oo. Napigilan yan. Palaman na lang. Malaman eh. Kita pa lang siya. Biglang ko lang ba? Dalawang makakang nakawat. Bulong-bulong pa nga pati yung bahan niya. Ito yata ang bago ano. Kurang yun. Kurang talaga yun. Bako lang eh. Nakatigas-tigas na. Oo. So, bakalan eh.
Tama ko ba yun? Oo. Hindi lang magtagay ng pangit na daan. Okay. Wala na napakita. Wala nang ginawa sa inyo pa ito sa sapo. Pakita ko. Ano na ilaw daw? Bundok. Wala. Huwag lang, isa. Ito ka ba yan nila? Ano ko sa limanan? Boss, Sige, ingat. Oo. sa kainan. Oo. Ingat. Ito pala yan. Bahay ko lang na kaibigan yan.
Pero Tara. Tara, wala. Tara po, Tara. Waray. Yan ay sa Taras. Pokot.
Diba?
tayo sa kambo. Siguro.
Sa San Fernando Shell. Parisel na tayo. Sino po yung mag-share ulit yan? Matlog na po ang kasama nito. Medyo malaki na yan. Dapat oras. Oh, sige tayo.